pinagi. Sa loob ko sa ano? Sa luwa pa? Sariwa pa rito.
po. Oh, 8 minutes na oh. Tawid ulit din. Simple lang. Hindi mo lang kung maya tatabingin mo na dito. Tatabingin. Kasi may kiri dito. Apa yun ba? Apat na piraso. Ito pa ito. Ito. 43 yung isang buo. Yung manok. Sushi. Pet. Haba na po. Ito, ba't tumatay dyan? Sa likod natin may dumaan. Dito tayo. Walang bus, yung lagi tayo. Maliwanag. Yung nakatanga. Maliwanag ba? Ako dyan. So,
sabaw. Sleepy. Oh, talaga. Dami. Ay, sa labas sila. Kasi na-enter ako. O ano? Nila pa. Dami, hanggang doon sila, oh. Hanggang doon. Ha? Siyempre yung daanan. Oo, kasi kasi title of the walking di patay na to. Hello. Yang lalakad kalwalbo. Mainit dito sa Greece, Mainit. kaya magpasyal-pasyal tayo. Ayan po. Kaya. Ang daming nakain. Ang daming nakain sa labas kasi masarap kumain sa labas. Medyo malamig, hindi masyado mainit. Kaya ito, lalakad-lakad lang kami. Pa-relax-relax. Dito lang kami sa malapit sa aming boarding house. Walking sa gabi. Hindi ko talaga po eh. Kaya po. So, mainit kasi sa gabi. Yan po. Lakad na kami. Pasyal-pasyal. Lang kami mamasyal. Po. Op, andito naman kami. Come again. Back again. Ayan, kulot ang buhok. Kita. Maubusan na to. Sige, babend lang ka niya. Bye-bye. Kaya sa kanila na yung kami masyal. Bye na lang. Hindi na, nabaka, no? Bye na lang mga kasis, mga kabrad. Mag-enjoy kami mag-walking. So, subscribe sa Please don't forget to subscribe my channel. Ally Fernandez. Ally Bithao. Ang Rapidly Bithao TV. Hanggang sa Nag-collab kami susunod- ngayon, naglalakad kami, pasyal. Hanggang sa susunod ulit na video, ito. Hindi pa na, Mamasyal ano, na naman tayo ulit. Kung saan-saan naman. ganda na kulay. Thank you. Dito kami sa sweet. Yan. Dilim. Tama yung ganyan. Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye mga kasis. See you again. Shout out sa Salamat mga sa pagpanood. sa mga sa subscriber vlog namin ng mga silent at saka mga kaibigan namin dyan. Nandito kami sa Athens, Greece, namamasyal kasi summer, sobrang init. Okay, bye-bye. Alright, nandito kami sa Pizza Hut. Ayan po. Pizza pan. Pizza pan. Order ng pizza. Good night everyone. Thank you for watching my video and don't forget to subscribe and share mga sister, mga brother. Happy weekend. Thank you so much. Bye bye.